Ilang buwan tahu ini itu kan makeup na. Bueno, kinakilagad ko rin tag na. Pero Kaya ko na kinakilagad ko mati ko rin pero kilahan. Ingat ko po kung iking pang sa mga kasama. Mga kapuan namin dito sa sa Wani, huwag kayong mag-iwala. Kaya nagpunta ko rito hindi ako maglalawak ng ng parakala. Kaya nagpunta ko rito nagjajaga ako ng mga lamula natin. Kaya naukulo ng kapitol. Kapitol na patikol. Nakalawag ko nag-wall ganito. Kasi pasisihan nyo na hindi kami naglalawag ng mga puno. Kaya ang pinupunta namin dito mag-usaha. Kaya huwag kayong magano sa akin magguni-guni. Pagpasensya nyo na kahit na malaki kasi abadala akong manik Huwag kayo magsabot ang yung pangalan na baka masama yun sa sa tainga kapag pasensya nyo na nakasama ng asawa ko kahit malamdom na kami nakapunta rito di mo pa ibin Hawaii. Ako pagkilala sa mga sumaris mo rito. Kakilala nila ko ako sa nakuha pagkilala. Ay, pasensya nyo ng asawa ko si Tausong. pasensyahan na ito sa panlang ko pasin. Pwede lumang kurang butikit, may mawi pa binilito. Kaya huwag ka na maghilugi, kita nyo na nakatan. Pwede lumang kusamo niya na ram. Pasensya nyo na mga usuwaris natin. Kaya kami nagpunta rito malamdom na lumalamod kami magulkan. Harang. Manganda ang news, takot niya sa manusin. Hindi ito lang bumusta. Ano niya itong asawa ko na ito? Pasensya nyo na kasi malata siya. Sa nakuha na ito, kung nahirap saplo, ila. Badakoy yan. Badakoy, nansa, batay na. Wala niya itong asawa ko, malata. Wala. Pasensya nyo na. Huwag ka na mag-video rito. Baka, Harang. patay na. Harang. Sipir ako yan, nakikita na. Ay, hindi na. Nasisira ng sipir. Larak na. Alam mo naman na ang Ranger lang napapanap sa nalalak ng sipir.
yang dahilan kay tatumanin puasa karukun Islam pagamit sa nagkataon ulang Ramadan alhamdulillah sunat patuhan ibu asa sa ibu sang kabulan hai layana maaf tayo magdiya api ukabil lawang surga panaw idil pitri ako lang dosa wala ko paampun liti kita yusin Tuhan lipat-lipat andalan may tatumanin puasa karukun Islam pagamit sa nagkataon ulang Ramadan alhamdulillah sunat patuhan ibu asa natin ibu sang kabulan ay layana maaf kita nyo magdiya buka binawan surah mataw idil pitri sa laku-laku dosa sa malaku maampun ayusin Tuhan lipat-lipatan yaman malaul na kwanda ka okay na ko na kung na kwanda ko yan naman sa mabaron Siapa
dalaling, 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 daling sa amin, daling, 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 daling. Yan ang naman, pangalay palitungan, pangalay hirayan, kaliman mo na sayangan. Ikaw magkaroon ng kawan, siya kapungan, ikaw inyong niyas na angan-angan, kalabuhi patay limangan, malibarat sa pangan, mabuko siya pingan, nasurot niya patungan, nanalo, tinutungan sa tipa sa buwangan, aray, ilunan, mga kumagkatangan, kaso may utayuhan, kalilat ko tutungan, tawang ako magtutungan, kapaligang limangan, buong kalumanan, kalumanan, may uungan, linaw ay ipon, sige limay, ayun na ikaw ipagpapatol, ikaw ipaglakitol, sumawayway, ayun ka manalay, ayun ka yang pagkaangon, mas pinimay, ayun ka mga kumpaamuron, makahalan ko, nakahalan ko na walang kalitan, na makakikaya na, balikan ko ang yaw na, ikaw ang makamula-mula na, makoy mamayan na, nakakaw kawan na, magsaway na, ikaw po kaya na, ikaw po kilma, kaya mamayan na, kawoy na, kawawa na, magparang ulo na, mga kasawa na, hindi magulo na, ito kita malay na, may inarapuntungan na bisin, na, puti mo sa lilala, nakamula-mula na, tumusin mahal na, makaibog mo na, sige yalas na, ako magpapatay ka malay, ikatan, walay ikatan, sunog na sa mukay na, ako magpapatay, makujang-kujangan, ilay mo na magpapatan, nakahalaga ko, nakahalaga ko, nakahalaga ko, ay nahilang ako, malay ko yan ako, balikan ko pasigo, balikan ko kumulo, sumabay pa ako, nakaman ko kung sumabak ako, nakawak ko masusunod, masusunod ang ako, malay ko mahumpot, bago ko magsambot, kaya nakay ko malubos, ipabago liwag, ilibot ko lang lasod, lakaan ko may lalito, may alit ko ng kahan, may alit ko ng kahan, sa walang ko kayo, malay ko na makamo, kasayangan na may mambo, uno kayo ang bangan ko, pangakin may manito, bisan tayo kalulo, bisan tayo kaulo, bisan kinihan mo, inapayapayang mo, kapayangan mo, ako isipin mo patuloy, maglaging ilok-ilok, ay hindi patuloy, nung musik sulalan ko, sa isip sa tuklat, magsulat ay rapatok ka sa siyaw ko, bakal ko may daling, malay na matulang ko paluog, diba? Mangalay sa aklak ko, kailan tuyo-tuyo, patuog ko ako, nangalay ko kuko, hasta itatako, ako sansay mayo, kaluti ang naman ko, nung musiko ko, bakal ko di ako, ipakatako, kamangaon sumaulo, maliyat ko marunso, maliyon ko itulo, bakal may daling, nakahalan ko, lakaan ko may lalim, may lalim ko langgan, mga kumulangkan na pati mo haliprika, bisan dahil musta na, lakaan ko lang ako, lakaan ko, pabila. Gue harap pemari. Harap pemari. Play kita. Makaya kau. Sana makaya hun. Masuk kami ng hospital. Isa di kaya, sana kaya hun. Uwi na. Masa Saan pa yung mukha ko? Yan rin naman ko niya ako. tatalaman. Kahit wala ba kita ambulans? Ulisan pa yan ini. May dali. May dali. Tulak na ako pakwa na. One pa brigade. Asiyo ka na ako.
Mataw-taw. Ah, naman ko yung simuli na ako sulambay. Buhay na ako. Hindi na ako isa-isa burangan. Ay, laki-laki ko alini. Mataw sa tao. Ah, naman siya na mataw-taw. Makakubya ba yan? Oo ka ako. Oo na katuloy. Ay, ikaw lang, ikaw lang. Oh. Ayan, mataw siya. Ulo ko, tawari. Namutan mo. Kaya ako. Iwak ka buros-buros siya magsaw-siuman pa. Sama-sama-buros ang uy! Sino ba na yung bulit ko? Allah, masih yung buhay atas. Ah, naman ko yung nasiyo. Ayaw! Kaya ako mo, may nakita. Ay, bakit to? Ako ko naman nasa warang mulong ko ni. Dito ako kasi pakpasusog eh. Wait tayo sa abang-abangan sana ko yan. Uy, tayo. Asawa sa sita ko. Anak ko ay kumulong-kulong. Kaya anak ko ay mahulog mandi. Saan pa ka rito? Pwede sa loob mo yun na ibang kayo kasi gawang paglaram. Naupo na isip pungo. Laka, laka, laka. May galing. Tumangkarupangan. Witan ko tubaran. Yarihan kataturan. Nagsidil na garan. Ay, tanto pa sa arang. Witan ko tubaran. Bubuli ka arang. Tumangkarupangan. Maluman ayaw na. Laka, laka, lula. Ito ang makulay. Lakan, lakan. May galing. Lakan. Ang mga to. Lakan, may galing. Ikaw magbigla mo. Lakan. No. Uli ni masang pare. Uli siya na pura. Uli ni pare. Bilang ko, wali. Mataw-taw. Isa na ko. Ay, mo katulad kasi yan. Pagkahan na walang kahan. May nagpastos. Pumastos pa ko ng kanya. Bakit bisa sa mama niya pag-uli? Uy, patay na. Lati-lati. Pagkahan na walang kahan. May daling. Ikaw magbigla mo. Arayawan kay mo. Lakala! Laki-laki, mama ngajin kanda. Lakahan na walang kahan. May Parang daling. kumatay mga mari, hindi siya pangaraw. Lakahan na walang kahan. Lakala! Lolo! Nakikita mo. Wala pangaraw. Tumulong na ako. Lakahan na walang kahan. May galing. Ikaw makarupangan. Maring ako yung mga ilaw. Tako kang batungan. Lakala! Magagaw na ako. Pasiyo-siyo ka lang ako. Kahan na walang kahan. May daling. Lakala! Ako niya mo. Ikaw pamili mo sa pag-ano. Siyo-siyo ka. Lakahan na walang kahan. Lakala! May daling. Ay, ikaw bakit mo. Parewa. Papiring na siya. Nagiyak, kanina yung para saan. Pagkumari mo na natin. Ay. Kahan na walang kahan. May daling. Pagkalakalan! Anak ko. Kahan na walang kahan. Buhay sa ako. Pangpat ko tumangan ko. Kahan na walang kahan. May daling. Palayawa.
mo Tumak sumu-sumu Puno patawan mo Malangan natin mo Bayarin lima mo Nagkalaka May naling Isang nakikitan Nabayaran mo Tumak sumu-sumu Hoy anak ko Kau sikap mo Kinipita kain mo Awas apa yang angkat? Awas aku yang Allah, mau apa mau pak? Iya, apa itu? Apa nada coba kamu? Nanti kita bisa siapa ini? Siapa ini dokter anak? Itu kan bisa. Ini kau masih lu anak tapi ada gini karena kamu santai itu. Dia kamu siapa kali? Siapa kali? Iya dia pilih anak taranga. Itu kan bisa awali. Dia biasa ini anak taranga punya dahil mo kami ng pagkataliw dito. Pupuno sa iyo pagkataliw. Yatay na anak taranga. Yatay na yatay na pasaran dapat. Kaya ako masyo tayo sa di ka sa dala. Di ko ka sa dala. Kaya kayo ako. Magkailo ka anak ko yatay na anak ko yatay na punya. Iyan! Sarili na ha! Sarili! Yatay na anak ko! Yatay na ako! Di ko na kaya paging ka rin doon! Saan ako wala? Why? Ako nga! Pagi doon! Pagi ka rin doon! Pagi ka naman! Kuya ka ba? Kuya ako! Mapagod ka! Pagi ka rin doon! Bahay sa kanyo! Yatay na na! Bahay sa aking matay! Bahay na ako! Bahay na! Iya! Siapa yang masuk kalau itu udah kaya? Siapa ya? Kita udah kaya. Udah kaya matahin aku. Allah. Yalah. Gak usah pikir. Pasisya kabupaten Bogor. Ano yan ako sakit? Nah, iya kasi ko, di ko pa karumbari. Nah, amo na yung biyahan. Nah, di ko pa karumbari, ito ka mga mari. Uno? Di ko pa karumbari, sama rin ako, patimit mo yung mga mari hari. Ako sa'yo. Hindi ko na kaya. Na, amo na yung biyahan? Amo na yung biyahan mo. Na, ako na yung tumay. Naka sa'yo ka. Nalataan siya nakalabay mo mo. Nagpakulong ka tayo. Tapi saan naman? Bisa lang kita nakalabay mo. Numang madwara kita. Kaya kung magkalihan mo, kaliw kita anak tayo ni. Dwara kita. Na mga kamukumburos. Bisa kami ang papalawang sa ako. Bisa sabi ko, urus na. Mauwat-wat na, kundi kita matay, mabiyan lang ko hamay-hamay. Ikuan ini. Nasayo ka, bisa ako ini kung na si Paulo, atasarong ako. Kaya ikaw kung yung lulong ang balak mo, mustaksan.
Hindi na kanipis-ipis yan niya manipis pa yun. Ay, nalagay yan. Manipis pa rin ko lang baseball to. Abo rin ibang anak, manggura-gura sa inyo, wala niya. Gaming kay mo, mangupiyagin ka nitong dailit, gaming kay mo, kung bata-bata. Kung mata-mata, bisa mo kung mata-mata, masakit. Di pa yan, kunin makulit mo rin pala mo to. Ay, bak mo sa ini, iligaan ini, makailangan mari. Bigan. Ito magkanya ka ko bigan, kung makubiyasun mo sa manusia. Nabunda ka na ba? May makulimit sa mayat to. Tapos daw, Ay, natapos ba ako? Maliw na rin ko kasananan. Loy la. kuasa na sa kami kaming angay at turing kamarawi at tiluway ko ang marawi at tulang Ano puno. kayo na may nangayak di ba si Diana haon? Nito, ito nang pakit. Tunang pagkitabot ba pakul-pakul ko. Niyo number. Na makati na ba ko? Makahati na ba ko? Pasil po na may pasim card. Nasa dia kayo wat? Dua-dua yung patay mo, mga kukyog na, mga kumiyata dito ako na. Na, atom tuman nyo, mga kumiyata yung pagbuno maraw niya, tay sa uno mo, maraw mo mapamulda, natutong ako sin kayo. Dadi mereka masay mang marialang kukuta. Yan o. Uta ka na sa inyo, ka na sa kauhuat-huat na dyan kako. Mga pagyanon, mga masyang makaslok, dabi sa limpat yung pilit na mamilit mo. Uy, sanay anak ko ini mang babae hiya kanyang. Mangusog mo ko biya kay mo lang ko si tamunin mo. Nawa na sa anak buwan, matay na sa mga bini ka, di ka na hiroon. No bisa dado, bisa dami matay marap na ko. Naka sa ini, ulo-ulo-ulo-sin na ulo ba ini. Taulong. Amang way ulong ngayon, hindi na ako tumag kay mo. Way ulong. Hindi na ako makabangon. Igit. Nakita ko nakaigit na. Na, ha. Amo sa Debian, mabiyas na sa nakaigit na. Naman ako mabiyas na kao. Ikatawro si Toyo, makaigit pa. Kaya na ko, kami ito ko rin ko pangal. Ay! Aray. Namula ko kawarab. May taurog-tulog pa si masakit na. Kaya ko na. Na, akan na, magkapaklangon si para mo, pagsayo ka o. Si Masayo ba ako kung sa ako iriso? Pagkati na kapsitay nga buros, kung na mahapat-hapat kung Ay, tiyan mo yan. Tiyan mo yan, bulan-bulan tagad na. bulan-bulan. Taga-taga bulan na. Nasigura ba? Tapos sinauruba ini. Pag ang nagalantik na yung mga ubuli iti. Magad na mati bisa na masuk. Ito mga dul. Ay, kita ka kay panganulik, kando kayo doon ang intitilan. Yung ay mga supay manawang mani magpustang bususog. La ilamari pang anulin dapos si pa na yan dapos na maamu. Na, mahal siya ka, mga suko yakan nila. Uy, sabi sa makabakbiyak kay mo. Ikan, itong pay-payo, wala ko pa'y takunin. Ilang Kaya tako may piyong mukha ko, Ululaw. Siin ko, kamuray gaji ko yung kaon muna, tubag ka o. Kati ko. Mga kumatay ako pa ito, magpunara siya. Uy, ita na niya, manggadiri ka ko kay mo. Kita mo na yung tada. Manggadiri ka ko kay. Sa kalasahan ka. Kalasahan. Kami ka ng kalasahan. Ipya para ako marisin, di bisa na kuya ako nakabibat yun. Na makahati na ba ka? Sumakit impian ko na ako paklinik. Nakiwiwad dyan. Ibu maray pagdamak ni maray nuruhayin. Ay kasi ko kung dahil lukon-lukon pa na ko'y lago. Makahati na ba sa ka? Ikataykod mo mato. Nagmamagira mo. Ikataykod mo sabi mo kung kumiyahan. Kaya tamunin mo. Kung kau ikumbiyahan. Wala, saan mo kapaitaan? Na may tapagoy mo mali. Insimpya para mo mari. Ang pungay mura. Hilag, napinalinag mo sumuan. Sayo ko. Nagapakaw rin nagbunot lahing. Dahil sinya to kawato pamarawi at to. Magkaw rin nagbunot na hindi ka umabiyahan. Nasayo ka, bisa ako na beli, sayo ka. Bukong kuya ng tiyod. May ikaw nakati para mo, Scott Ranger. May ikaw nakati. Ingat ka, magpanap ka ng kalansangan. Ingat ka yung marawi. Tiyak bumuruan, matawad lansang. Napag-ubos. Nagpanap ka ni. Pag-ubos. Pagpanap na mo,
Nakatako pag inawang, natulog si Lansang. Napagtulog silang sang. Na, liyaman kuan. Yaman mo. Tangkiki. Awal lumakutang kikiyan. Na, hiliin ko tiyon. Naman ko sa ako yung pang maturong ko. Uy, makusag mo na dito. Kasi kayo yun ang tiyon. Ay, kusaran na way nini. Na, atan na. Ayaw ko pagkitak sa kila. Mas mayat ako magpisa. Ay mo kutak sila. Ay mo ko pagbias-biasa. Ay ko dyan pa ko roon. Amo pag ano mahamam ko na kuliw ko sinda ina mo. Hinda hama mo. Ay, sabi di hama to. Yata ipabisan ina mo. Na magsugulak ka. Wala ka ba nakaw sandalo? Magkawala ka ba sandalo? Matay sa kanin di. Di ka pa parahan. Di siya mahusakay mo rin di. Ay, hindama mo. Piasarang ka. Yato na. Hindama mo. Yato na niyatay. Hindi na ko rin di. Naman po kung biyak ako. Naman sa kanin di. Hindama mo. Bilhin na kayo. Hindama mo. Bilhin na ka. Kaya mamuhay pa sa bakuwinin. Na, mabukul niya may liman. Mabukul niya may liman mo na buhi. Matay ka. Dali pa kayo. Uy, kita na si... Ipakay na ko po. Uy, kita na si... Kita na si namon nagpabuhi-buhi kapya. Kung na tulong mo kaya na bibisa naman tuya mamoy. Na, mabukul lang kaya may pepa dyan ako rin di. Bisa ka mo yung makanaslok. Namo na hindi. Uno. Agit. Ito mo ba? Katay ko buri mo kung nakabay niya. Ano ko? May takang nabihan yan. Baka makatinawak ko. Makatinawak ko. Tawag-taway ko rin. Uy, ako rin dito. Ako marawi at to. Pag-usya mo hindi. Yama. Na, uno pa sab. Ruay-ruay yung pikilan mo. Ay, papa tunta. Uy, ako nagbuhi. Yan, nagbuhi-buhi sab kami. Pati niya. Nagbuhi-buhi si Bio yan. Asawa ko ako. Mus manataka o. Bana mo ako. Napakus mangon mo ini. Natali ako no yan. Bana niya ako. Asawa ko siya. Mangon ko yun. Anong ibig sabihin nun? Ati niya. Nabiyahin na kalmo ati ha. Baba ko yung mong iskay. Yasturan ako kayo mo. Natuntuma. Bisa perilo pa pa si mo. Makasawa pa sa Bisaya. Naninakal mo, nanikaw. Doon ako. Hoy, pati na ka mo. Magpangubla. May unya, inasawa ko ninyo pagjagahan. Magpangalaya din lang nyo. Ay, ano ito yun ay kagi mo. Salita mo kung mayroon na. Pag kumiyate sipong ulit naman kami at Uy, kalasa ako sa inyo daw. kalasahan ako sa ini. Kalasahan ino ba mo? Ay naman kita video yan. Pagay na kaurangan. Muli na. Ay namamakoy. Tinamakoy. Delista! Kaya over! Helicopter! Delista! Delista! Kuha rin eh! Hawa ni! Delista ranking of the patay-patay! Kaya na sa kanin eh! Patay na sa kasi yung panin eh! Ingat ka oh! Maganda ka nga tumagpalik. Namakad na balik! Kasanala mo na ako. Hindi, masanalan na! Hiliin mo na ako. Hindi, saran military! Mangi magpambuwit sa mo, sa amo na ako. Baka mo na pibuhi, ba't mo ko na sa mga anak mo? Loy na. Hello, this is the helicopter, landings. This is the camera, welcome, this camera is calling, this camera is gone.